Pinitan. Mag-race mo na siya. Frame lang, sabat na. What's up? Kumusta mga kamag? It's your fam, Maka! Kung bago ka pa lang sa ating channel, ano ba yung tayo nyo? I-subscribe na yan. Hi Mas! Hi mga kamag! Mga kamag! So since wala kaming work today, hindi kami busy ni Eddie. Bonding kami ni Scotty and Ate Ashley and Ate Kyla Kakay. Saan nyo pupunta? Sa New Star! So, tingnan natin mga kamags kung ano yung nasa loob. Excited na din kami. Kung meron ba yung pungko-pungko. Yan, mamaya. Diba? Ito lang siya. Punta kami doon sa aming pupuntahan. Wow! Hindi mo video sa gawas. Papasok na kami ng Max. Let's see kung anong nasa loob. Ate good.
Ang cake mo ni. Ang cake. Ang pawala sa gutom. Buka. Kaya matulog sila.
trip tayo mga kamag. Mag-food trip tayo gamay. Mag-food trip tayo gamay. Sabi mo, mag-food trip tayo kamag. Ito nag-GT si Sheba mga kamaks. Kaya nga, mahilig siya magluto. At marunong siya magluto. Ayan mga kamaks, dito siya nanggaling, dito siya nag-GT. Trust niyo sa kanya, marunong siya talaga magluto. Kahit anong gusto niyo i-request, lalutoin niya. Gusto niyo yung parang crispy na kanin, pwede sa kanya. Dukot. Init kang rice. Rice alam ha. Rice, hungry? Init ako. Hala, ako lang initoy. No. Stop it. Hala, Uy, no. Rice, basta. Extra rice, please. Paano tayo mag-diet nito? Paano kami mag-diet nito? Ni Carlos, coffee eating. Mag-rest mo na siya. One down, 1.5 down. nagbubayag na ulit. Super busog na kami kamang. Busog ka na? Ay, nabusog. Sobrang sarap. Na-erase lahat. Na-erase Diyos mo. Tapos bibili pa kami ice cream. Kakain pa kami ice cream. Bibili pa kami ng waffle. Mag-ice cream pa kami para ma-happy naman si Cathy and si Ashley. At syempre si Mami. Hi! Hi, Kuya! Kuya! Hi, Kuya! No matter how busy we are, but we always make sure na we will give time for our kids.
birthday, pag may ice cream siyang dala, mawala lahat ng galit ko. Sa ice cream ng katapat. Ayan si Ate Ashley, kumain ng ice cream. Ice cream lang, sapat na. Perfect namin ngayon, ice cream, cake, Diyos ko. Dito nagtatapos ang aming video, mga kamak. At kung bago ka pala sa aming channel, huwag kalimutan mag-like, comment, share, and subscribe! At i-on na din ang notification bell para updated kayo sa aming latest video. Ingat kayo palagi, ka Max! It's your fan, Max Fan!